Sa lungsod ng Granada ay may isang pangyayari ang naganap sa isang simbahan ng katedral na tinatawag na Concepcion de Maria. Ang simbahan na ito ay tinuturing na pangunahing atraksyon sa turista dahil sa napakalaki at napakaganda nito. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon ay naganap nga ang isang katakot-takot na pangyayari. Makikita mo sa video ang pag-akyat ng isang lalaki sa mataas na parte ng simbahan upang kumuha ng magandang tanawin. Ngunit sa paglingon ng kanyang kamera ay ito ang kanyang nakunan. Sa pagkakataong ito ay inakala niya lamang na isa itong tao na nagsuot ng isang costume. Ngunit laking gulat niya nang bigla itong nakaakyat sa mataas na parte ng simbahan at pumunta sa tuktok nito. Nang makalipas ang ilang segundo, ay bigla itong lumipad papunta sa kaliwang direksyon. Hinabol ito ng lalaki. Ngunit hindi niya na ito naabutan. Narito ang full video. Panoorin. Uy, ¿qué es esa onda? Ah, espérate, me tengo que acercar, ¿Qué? Uy, ¿qué será eso? No entiendo. ¿Qué es eso? Calladito eso. Se está subiendo. Suave, que no me ponga de vista. Calladito eso. Uy, se fue, miércoles. Ah, tengo que seguirla. Vamos, tengo que seguirlo. No se me puede perder. Qué susto, loco. Mira, ¿qué estás grabando? Sí, estoy grabando. Una criatura ¿Qué es? extraordinaria ¿Y qué es? Catedral de Granada. Increíble. Ay, no, vámonos. Me tengo que acercar. ¿Qué? Uy. ¿Qué será eso?
Vamos a seguirla. Vamos. Vamos a seguirla. No se puede perder.